Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kakilala ng pinsan ko na itago na lang natin sa pangalang Rolly. Taong 1978, Sibalom, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang albularyo itong si Rolly. Minana niya pa ang kaalaman sa panggagamot sa yumao niyang tiyuhin na isa ding antingero. Dahil sa pagiging malapit niya doon at pagkakaroon ng interes sa mga mutya, kung kaya't tuluyan ng niyakap ni Rolly ang isang pagiging albularyo. Hindi naman naging hadlang sa kanyang kagustuhan ang kanyang mga magulang sa kadahilanang mas mainam na umano ang ganoong gawain kesa na may lumaking balasubas at walang respeto itong si Rolly. Kung hindi nyo kasi na itatanong, lumaking basagulero itong si Rolly sa kanilang baryo. Magmula noong hindi niya pa nakikilala ang mga lihim na karunungan, ay lunod na ito sa bisyo. Nabago lamang ang mga kaganapang yon magmula noong naging madalas na ang pagbisita sa kanila ng kanyang tiyuhin. Sa loob ng isang dekadang pag-aaral nitong si Rolly, tuluyan na niyang nakabisa ang lahat ng mga usal na tangan-tangan ng kanyang tiyuhin. Naging eksperto din siya sa lahat ng pangontra laban sa mga aswang. Marami kasing naglipa ng mga aswang sa kanilang lugar na siyang nais niyang lipulin habang siya ay meron pang kalakasan. Konting description lang sa bahay ni Rolly dahil dito iikot ang ating kwento. Nakatira itong si Rolly sa isang hindi kalawakang kubo at sa likod nito ay merong hiwalay na palikuran at konting taniman ng gulay. Malawak din ang kanyang bakuran na merong mga puno ng langka at mga bayabas. Gawa lamang sa pinagtagpi-tagping anahaw ang bubong ng kanyang bahay at gawa lang din naman sa dahon ng nyog ang dingding nito. May puwang ang papag ng kubong yon sa ilalim na siyang kanyang pinagkukulungan ng kanyang mga alagang hayop. Hindi din gaanong kalaparan ang sala nito sa loob at meron lamang itong isang higaan na siyang pangunahing hinihigaan ng mga pasyenteng lumalapit sa kanya. Dahil sa nag-iisa lamang siya roon, hindi naging mahirap para kay Rolly ang mamuhay. Kahit anong kakainin niya doon ay ayos lang sa kanya, basta maitawid ng gutom ang kanyang sarili. Isang araw, habang naglalakad-lakad itong si Rolly sa kanyang mumunting taniman, meron siyang naririnig na mga bulong sa paligid. Pawala-wala ang boses na yon na para bang siya ay pinaglalaruan. Maya-maya pa, bigla siyang napatigil sa kanyang paglalakad nang makarinig siya ng isang tinig na nagsasabing, "Ang pag-usbong ng kadiliman ay nalalapit na." Pabulong lamang ang tinig nito na siyang labis niyang ikinagulat. Alam niyang ang tinig na yon ay nanggagaling sa mga engkanto niyang kasangga at naglalahad ito ng isang masamang balita. Matapos niya itong marinig, agad din naman siyang pumasok sa loob ng kanyang bahay upang manalangin at magnilay. Ilang minuto lamang noon ang lumipas, bigla na lamang naantala itong si Rolly nang merong nagkakakatok sa kanyang kubo. "Manong Rolly? Nandyan ho ba kayo? Tao po!" Sigaw na wika ng panauhin. Nang marinig ni Rolly ang sinabi nito, agad din naman siyang lumapit sa pinto upang pagbuksan ng panauhin. Matapos niya itong gawin,
ay siya namang pagtambad sa kanya ng isa niyang kababaryo habang akay-akay ang asawa nito. Manay Rolly, ang asawa ko ho. Tulungan ninyo. Mangiyak-ngiyak na wika ng lalaki. Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-alalay naman ni Rolly upang maipasok ang babae. Habang hindi pa sila noon nakakapasok, ramdam na ni Rolly ang mga kakaibang presensyang umaaligid sa paligid. Animoy merong nagmamasid sa kanila noon na mga nilalang na bagong-bago lamang sa kanyang pakiramdam. Nang tuluyan na silang makapasok sa loob ng kanyang bahay, doon na siya nag-umpisang magtanong. Alam mo ba ang dahilan kung bakit nagkakaganito ang asawa mo? Tanong ni Rolly sa lalaki. Hindi ho. Pero magmula ho nung pumunta siya sa piging ng kanyang pamangkin, ay naging ganito na ho siya. Hindi ko nga din ho alam pero sa tuwing sumasapit ang gabi, nagkakaroon siya ng mga hindi ordinaryong paggalaw sa bahay. Paminsan-minsan, nararamdaman ko siyang tumutungtong sa aming kusina para maghanap ng kung anong bagay. Pag umaga naman, napapansin kong dumi ng kanyang mga paa. Kahit naman natulog lang kami. Pagpapaliwanag ng lalaki. Nang marinig ni Rolly ang sinabi nito, doon na siya nagkaroon ng kutob ukol sa karamdaman ng babae. Maigi niyang pinag-isipan ang bagay na yon hanggang sa napagpasyahan niyang imulat ng bahagya ang mga mata nito. Pagsilay ni Rolly sa mata ng kanyang pasyente, bumungad sa kanya ang kakaibang mata na halos maikukumpara mo sa mga mata ng isang paniki. Gulat na gulat noon si Rolly sa kanyang mga nakita, gawa ng hindi lamang isang ordinaryong yanggaw ang napaloob sa babae. Marahil ay yanggaw yon ng pinuno ng isang lahi ng mga aswang, kaya naging matindi ang kapit nito sa pasyente. Nang malaman ni Rolly ang kakaibang sakit ng babae, ninais na muna niya itong wag ilahad sa asawa ng biktima. Ilang oras pa ang lumipas, kung ano-ano na ang ginawa ni Rolly para lamang magawa ng paraan na mapalayas ang yanggaw nito sa katawan. Manong, nayanggaw ho ang asawa ninyo. Matinding gamutan ho ito at hindi ito kakayanin ng isang araw lamang. Kung gusto ninyo, dumito muna kayo sa aking kubo upang mabantayan niyo ang lahat ng aking gagawin sa iyong asawa. Wika ni Rolly. Sige ho, Manong Rolly. Wala naman ho akong magagawa Kaya ko hong magtiis, alang-alang sa ikagagaling ng aking asawa. Sagot naman ng lalaki. Nang magkasundo na silang dalawa, agad din namang umuwi ang lalaki upang kumuha ng mga gamit. Bago nito tuluyang lisanin ang kubo ni Rolly, binigyan niya muna ito ng babala ukol sa mga aswang na umaaligid sa paligid. Sinabihan ito ni Rolly na kahit anong mangyari, wag na wag niyang tatangkain na makipag-usap sa mga taong una niya pa lamang nakita. May posibilidad kasing ang mga taong lalapit noon sa lalaki ay ang mga inutusang kasamahan ng pinuno ng mga aswang. Matapos niya itong bigyan ng babala, agad din namang umalis ang lalaki na merong pag-iingat. Si Rolly naman noon ay piniling hilutin ang kanyang pasyente habang maigi itong inoobserbahan. Dahan-dahan niyang kinakapa ang kinaroroonan ng yanggaw hanggang sa matagumpay na niyang natukoy ang pinagtataguan nito. Maniwala kayo o hindi, sa pagkapa ni Rolly sa yanggaw ng aswang ay bigla siyang nakarinig ng mga pag-ungol sa paligid. Hapon pa lamang noon,
kaya na may labis niya itong ikinabahala. Alam niya kasing kapag nagawa niyang makarinig ng pag-angil ng isang aswang sa hapon, magiging mabangis ito sa paglalim ng gabi. Bago pa man noon sumapit ang takip silim, nakarating na ang asawa ng babae. Nadatnan sila nitong nakaupo habang nag-uusap ng normal. Manong Rolly, nandito na hong lahat ng gamit namin. Bungad na wika ng lalaki. May nakasunod ba sa'yo? May nakausap ka ba kaninang hindi mo kilala? Tanong naman niya rito. Marami hong lumapit sa aking bago sa aking paningin eh. Subalit, hindi ko sila nagawang pansinin. May ilan sa mga yun, Manong, na pinagbantaan ako. Pero ipinagsawalang bahala ko na lamang ang bagay na yun. Dahil maaaring napagkamalan lang nila ako. Wika naman ng lalaki. Nang marinig ito ni Rolly, mabilis naman niyang dinagdaga ng pangontra ang loob ng kanyang kubo. Kahit papaano, kampante itong si Rolly sa kanyang mumunting kubo sa kadahilanang nababalot ng mga makabuhay ang bubong nito. Hindi pa man noon lumalalim ang gabi, ay halos magwala na ang babae nang sa hindi malamang dahilan. Bigla na lamang nitong sinira ang lahat ng mga gamit doon ni Rolly, kaya na may napilitan na silang ito ay gapusin sa higaan. Pakawalan niyo ako! Palabasin niyo ako! Masyado akong nahihirapan sa bahay na to! Sigaw ng babae habang patuloy itong nagpupumiglas sa pagkakagapos. Nang hindi na matiis ni Rolly ang ganoong sitwasyon, ay agad niya itong tinigalpos sa noo at nilagyan ng pamako. Matapos niyang maibato ang usal sa demonyong kumokontrol sa pasyente, bigla na lamang itong lumiyad habang dahan-dahang kumakalma. Kasabay ng pagkalma nito sa kanyang kinahihigaan, ay siya namang pagsigawan ng mga nilalang na nasa labas ng kanilang kubo. Dahil sa pangyayaring yon, doon napagtanto ni Rolly na halos sumobra sa 10 katao ang bilang ng mga ito. Hindi yata marunong rumespeto ang mga demonyong ito ah. Manong, dumito ka muna at kukumprontahin ko lang ang iilang mga panauhin kong naghihintay sa labas. Wika ni Rolly. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilisan niyang pagbukas ng pintuan ng kubo upang tingnan ng mga nilalang na naghihintay sa labas ng kanyang bakuran. Pagsilay niya sa paligid, bumungad sa kanya ang mga taong nakatuwad at kumakain ng lupa. Kitang-kita niya ang mga kaganapang yon sa kadahilanang maliwanag ang buwan noong mismong gabi. Nang masipat siya ng mga aswang sa paligid, dahan-dahan itong tumitig sa kanya habang ngumingisi. Ano ang kailangan ninyo? Bakit hindi nyo pa nagagawang lisanin ang lugar na to? Batid kong kanina pa kayo dito nagbabantay, kahit wala naman kayong hinihintay sa aking pamamahay. Sigaw ni Rolly. Talaga bang wala? Palayain mo ang babaeng pinapatayan mo ng anak at aalis kami rito. Huwag mo kaming piliting puwersahin kunin sa'yo yan dahil sigurado kong hinding-hindi mo magugustuhan ang aming gagawin. Sagot naman ng isang aswang. Nang marinig ito ni Rolly, ay agad niyang inilabas ang kanyang latigong gawa sa makabuhay at walang habas na inihampas sa lupang kanyang kinatatayuan. Matapos niya itong gawin, agad din naman siyang bumalik sa loob ng kanyang kubo upang gamutin ang babaeng nayanggaw ng kalahi ng mga ito.
Pagpasok niya sa loob ng kanyang tahanan, bumungad sa kanya ang patuloy na nagwawalang babae kahit na meron na itong pamako at tigalpo. Sa puntong yun, alam na ni Rolly na ginagamit ng Yanggaw ang inosenteng babae upang magawa nitong mabasag ang ibinaon niyang usal dito. Nang masipat ni Rolly na halos mawasak na ang higaang yun, ay dali-dali niyang hinawakan sa tiyan ng babae at walang pagdadalawang isip na hinilot ang Yanggaw na pumaloob dito. Habang ginagawa niya noon ang paghihilot, panay naman ang paghawak ng asawa ng pasyente sa ulo nito upang hindi siya mahirapan sa kanyang ginagawa. Sa pagpapatuloy ng kanyang paghihilot, panay naman ang pagpapainom niya dito ng langis upang magawa nitong maisuka ang Yanggaw na nasa kaloob-looban ng kanyang sistema. Subalit ang pagtangka ni Rolly na patayin ang Yanggaw na yon ay isang matinding pagkakamali. Nang marinig ng mga aswang ang hinaing ng Yanggaw na kanilang binabantayan, ay walang pagdadalawang isip na lumapit ang mga ito sa tahanan ni Rolly upang tangkaing pigilan ang kanyang masamang binabalak. Sa bawat paghagod ng kanyang kamay sa tiyan ng babae, ay siya namang pagkarit ng mga mahahabang kuko ng mga aswang sa dingding ng kanyang tahanan. Maya-maya pa, nagawa na nitong makalikha ng isang napakaliit na butas na siyang naging daanan ng mga aswang upang sila'y mapasok. Nang masipat ito ni Rolly, walang sabi-sabi, agad niya itong hinataw ng kanyang makabuhay na siyang naging sanhi upang magsisisigaw ito ng napakalakas. Habang patuloy na hinihilot ito ni Rolly, panay naman ang pagtakip ng asawa ng pasyente sa siwang ng dingding na nagawang butasin ng mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumawag ang iilan sa kanyang mga kapitbahay dahil sa ingay na kanilang naririnig. Laking pasasalamat naman ni Rolly na nakapansin ang mga ito, gawa ng alam niyang magsisipulasan ang mga aswang na nasa paligid. Manoy Rolly! Ano bang nangyayari dyan? Kanina pa kami nakakaramdam ng kakaiba sa bahay mo Sigaw ng isa sa kanyang mga kapitbahay. Nang marinig ni Rolly ang sinabi nito, agad din naman niyang pinagbuksan ang kanyang kubo. Matapos niya itong gawin, dali-dali niyang inilahad sa kanyang mga kapitbahay ang tungkol sa pangkat ng mga aswang na nagpupumilit pumasok sa kanyang tahanan. Nang marinig ng mga ito ang kanyang sinabi, ay doon pa lamang sila nagkaroon ng takot sa kanilang mga sarili. Maya-maya pa, biglang naantala ang kanilang pag-uusap nang maramdaman nila ang dahan-dahang pag-ihip ng napakabigat na hangin. Sinasabayan ito ng napakabahong amoy na halos ikatunaw na ng kanilang mga bituka. Habang patuloy nila itong inaamoy, hindi nila gaanong napansin ang pagkumpulan ng mga aswang sa labas ng kanilang tahanan. Nang maramdaman ni Rolly ang presensya ng mga ito, pilit siyang humingi ng tulong sa kanyang mga kapitbahay. Huwag kang mag-alala, Rolly. Kasama mo kami kahit anong mangyari. Wika ng isa sa kanyang mga kapitbahay. Salamat, Redel, sa inyong sakripisyo para sa amin. Balang araw, gagantihan din kayo ng Diyos sa mga kabutihang inyong ginagawa. Sagot naman ni Rolly. Matapos nilang mag-usap, agad naman niyang pinainom ng langis ang kanyang pasyente upang pahinain ang katawan nito ng husto. Sa puntong yon, hindi na nito magagawa pang makawala habang sila ay abala sa kanilang pakikipaglaban.
Tumulong na dinoon ang asawa ng babae upang kahit papaano'y hindi sila mahirapan sa labang kanilang kahaharapin. Paglabas nila ng bahay ni Rolly, bumungad sa kanila ang pangkat ng mga aswang na naghuhukay sa lupa. May mga kasakasama itong sigbin na labis ikinatakot ng iilan sa mga kapitbahay ni Rolly. Nang masipat naman ng mga aswang ang pagharap ng mga ito sa kanila, ay mabilisan nila itong sinugod ng walang pagdadalawang isip. Nang masipat ni Rolly ang paglapit ng mga ito, ninais niyang mapauna sa kanilang hanay upang salubungin ng buong lakas ang lahat ng mga aswang. Dahil sa may daladala ring armas ang mga kapitbahay noon ni Rolly, kaya na may nagawa nitong maipagtanggol ang kanilang mga sarili. Halos tuluyan ang nawala ang takot noon sa kanilang mga katawan sa kadahilan ng alam nilang buhay at kamatayan ang nakataya noong mismong gabi. Nang magawang mahawakan ni Rolly ang isa sa mga aswang, ay agad niya itong pinuluputan ng kanyang latigo habang mabilis ang inusala ng espiritual na sandata. Pagkahawak ni Rolly ng kanyang usal sa kanyang mga kamay, ay agad niya itong itinarak sa dibdib ng aswang nang walang pagdadalawang isip. Matapos niya itong gawin, agad namang nawala ng buhay ang aswang na yon na siyang labis na ikinagalit ng iilan sa kanilang mga kasama. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy namang sumugod ang mga ito upang ipaghigante ang mga namatay nilang kasama. Subalit kahit anong gawin nila, hindi nila kinakaya ang lakas at lalim ng kaalaman ni Rolly pagdating sa kumbating pisikal at espiritual. Nang mapagtanto ng mga nilalang na kalahati na ang nabawas sa kanilang pangkat, ay ninais na lamang nilang umatras ng dahan-dahan. Pagsipulasan ng takbo ng mga ito, narinig pa ni Rolly na tumawa ang isa sa kanila na para bang nagtagumpay sila sa digmaan. Manoy Rolly, babalik pa ba ang mga yon? Tanong ng isa sa kanyang mga kapitbahay. Hindi na siguro. Maraming salamat sa tulong ninyo, mga Ginoo. Kung hindi dahil sa inyo, malamang tuluyan na kaming napaslang ng mga aswang. Sagot naman ni Rolly. Nang marinig ito ng kanyang mga kapitbahay, nagpaalam na din ang mga ito upang makabalik na sa kanilang mga tahanan. Hindi naman noon tumutol si Rolly sa kadahilanang masyadong marami na ang naitulong ng mga ito sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na niyang pumasok sa kanyang kubo upang tingnan ang kanyang pasyente. Subalit pagsilay na pagsilay niya sa hinihigaan nito, bumungad sa kanyang mga mata ang isang aswang na nangingisay-ngisay dahil sa pagsalo ng kanyang tigalpo at mga pamako. Habang patuloy itong pinagmamasdan ni Rolly, doon niya napagtanto na maaaring isang sakripisyo ang aswang na yon upang magawa nilang maitakas ang babaeng nagdadala ng yanggaw ng kanilang pinuno. Pinilit pa itong hanapin ni Rolly noong mismong gabing yon, subalit bigo siyang mahanap ang kahit anong bakas nito sa paligid. Minuto lang din naman ang itinagal ng aswang na naging kapalit nito dahil sa lalim ng aral na pinakawalan doon ni Rolly. Dahil sa sobrang galit niya sa mga nangyari, ninais niyang sunugin ang kaluluwa ng aswang na yon bilang parusa sa kanyang ginawang kahangalan. Ang asawa naman ng kanyang pasyente noon ay tulala lamang sa isang sulok habang malalim na nag-iisip. Manong Rolly, may babalik niyo pa ba yung asawa ko?
Tanong ng lalaki. Hindi ko alam, Ginoo. Pero isa lang ang may papangako ko. At yun ay gagawin kong lahat upang mailigtas ang pinakamamahal mo. Malay mo, bukas umayon sa atin ang pagkakataon. Mahinahong sagot naman ni Rolly. Matapos niyang makapagsalita, tanging pagmumukmok na lamang ang ginawa ng lalaki. Hinayaan na lamang niya ito sa kadahilanang mas mainam na hayaan muna yung makapag-isa upang makapag-isip ng maayos. Sa pagsapit ng mga sumunod na araw, pinilit pa nilang hinanap ang babae, subalit bigo silang malaman ang kinaroroonan nito. Inikot na din nila ang buong baryo, subalit hindi na nila ito nagawang mahagilap. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, ninais na ng lalaking umuwi upang ipagpatuloy ang kanyang bagong buhay. Tuluyan na itong nawala ng pag-asa para sa kanyang asawa dahil sa ipinagtapat na ni Rolly ang maaaring nangyari doon. Ayon sa kanya, na kapag hindi nila nagawang mahanap ang kanyang asawa sa ikatlong araw ng pagkawala nito, ay tuluyan na itong kaanib ng mga aswang. Hindi na din siya nito magagawa pang makilala sa kadahilanang yanggaw na ang bagong nagmamay-ari ng katawan nito. Kapag pinilit pa ng lalaki na hagilapin ang kanyang asawa, ay tanging kamatayan lamang ang naghihintay sa kanya. Isang buwan pa ang lumipas, nagawang masilayan ni Rolly ang babaeng yon sa unang pagkakataon. Halos butot balat na ang katawan nito at hindi na ito gaanong makilala. Nangangalingasaw na din ang buong katawan nito at parang bruha na yon kung titingnan. Nagawa itong masilayan ni Rolly sa labas ng kanilang baryo kasama ang iilan sa kanyang bagong kalahi. Habang patuloy niya itong pinagmamasdan, tanging pagkaawa na lamang ang kanyang naramdaman para sa babae. Wala din siyang magagawa noon sa kadahilanang minsan na niyang naranasan ang pagtulungan ng mga aswang. Alam niyang ikakamatay niya ang pagsugpo sa mga ito, kung kaya't ninais niya munang magpalakas at maghanap ng makakasama na maaaring makakatulong sa kanya sa binabalak niyang pakikidigma. Naisip kasi noon ni Rolly na maaaring ang babaeng yon ang isa sa kanyang matinding kalaban sa larangang kanyang tinatahak. Sa paglipas pa ng mga buwan, nakahanap na si Rolly ng iilang albularyo na makakatulong sa kanya. Subalit nang akmang aaklas na siya ng digmaan sa lahing yon, ay hindi na niya ito nagawa pang matagpuan sa buong Sibalom. Merong nagkalat na kuro-kuro noon na lumipat na umano ang lahing yon sa karatig baryo ng Sibalom upang makipag-isa sa umuusbong na baryo ng mga aswang. Magpahanggang sa ngayon, labis-labis pa rin ang pagsisisi ni Rolly dahil hindi niya nagawang magamot ang isang babaeng biktima ng yanggaw ng pinuno ng mga aswang. Okay, opinion ko sa kwento. Pwede pala yung ganun, no? Yung may mga ginawa kang harang, pangontra, o kung ano-ano man sa paligid ng bahay mo. Pero magsasakripisyo lang tong isang aswang para mabasag lahat ng ginawa mo. Kumbaga parang suicide bomber di ba? Yung pasasabugin niya yung sarili niya para mas marami pa yung maging biktima. Ang galing talaga nung ganung klase ng aspeto ng kwento na pwede pala talagang mangyari yung ganun, yung may isang magsasakripisyo sa inyong grupo para sa ikabubuti ng karamihan. Tapos yung isa pa, yung yanggaw ng pinuno ng mga aswang, ngayon ko lang rin narinig to. Kasi karamihan sa mga yanggaw-yanggaw parang ordinaryong aswang lang eh.
Pero pag pinuno na pala ng lahi na yon, kunyari lahi ng gabunan, pinuno nun, yung nangyanggaw sa isang tao, parang mahirap daw tanggalin, di ba? Sabi nga ni Rolly, ilang araw, linggo, buwan na gamutan yun eh. Kaya ending, sinisimulan niya palang gamutin yung babae, pero etong lahi na to, gigil ng kunin yung babae kasi nga merong tinanim doon yung pinuno nila. Tapos nagawa pang magsakripisyo ng isa sa mga kalahi nila para lang matupad yung misyon. Di ba? Angas. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Pero bago yan, bago natin tapusin, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Arlene Quizagan at kay F. Jesseril. Ito naman para sa mga nag-renew ng badge. Andyan sina Catherine Rosales, Van Wanders, Amber Samsam, Lane C, Rico Cruz, Rhea Ruby, Anyen Venigas, Angelica Maman, happy 1 year sa'yo. Bathala Adventure PH, subscribe kayo dyan. Rafi Ong, Mayek, Francisco Jr. Landicho, Danny Sinyel, Roselyn Arante, Israel Baltazar, Jade Antinyon, Lihim na Aral, subscribe kayo dyan. Arnie Roperos TV, Crazy Mark Official, Katerina Duque, Esperanza Pakis, Aldrin N. Bagaan, at kay Cool Mel. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.